guys, good morning. May pagmata na ako guys. Alas 6 na. Ginit ang tubig guys, ilang pagkapi. Kape. Tangi daw ni tubig dong. Ako rin paslak anak dere dong. Hala. Hulog. Hindi kumpleto yung umaga natin pag walang kape. Yung kape ko guys is ano lang yung mumurahin kape stick. Mura lang siya. May nagsasabi sa akin na yung ano yung kape stick daw magkaka-dandruff ka. Hindi naman. Nagustuhan ko nga eh. Tsaka mura. Ayoko din yung mga ano, yung mga 3-in-1. Hindi ko gusto. Ano yung panlasa ko. Ayo guys, anong gusto niyo mga kape? Inita dong anak ko. Anak ko yan, anak kong lalaki, si Bernhard. Kakagising ko lang. Katapos ko lang nanood ng vlog ni Maris Libin. Sige guys, ano muna ako ng kape. Relax pa more. Ay, kakapagod kaya sa work. Mag-isa lang ako sa work. Sa office. Isa lang ako sa office. Kasi yung ka-shifting ko guys, ang end niya 6 AM to 2. Out niya 2. Tapos ako, end ko 11 AM. Out ko is 7. So, ayun, back to normal na kami. Back to normal na kami guys. So, ayun. Pag tuwing Saturday, ang out ng ano ko, yung dessert ko, 2 PM. Tapos ako yung may iwan mag-isa. Nakaka-stress guys. Kasi pera eh. Pera yung hinahawakan. Kailangan maingat talaga guys. Pagpasensyahan nyo na yung mukha ko guys, hindi kagandahan. Pero, okay lang yan. Hindi ko naman kinakahiya ang mukha ko guys eh. Ito yung binigay sa atin ni Lord God. Okay lang yan. Okay lang na ang ilong natin pango. Okay lang yan. Mahaba naman ang buhok eh. Ay, nako. Tinatawa ko na lang guys. Sige guys ha. Magtitimpla muna ako ng kape. Mag-init pa. Black coffee yung iniinom ko guys. So, I love black coffee. Hindi ko gusto yung mga trainer.
organic na lang ka, fresh from the, ano yung, sa puno talaga. Sarap. Sarap, sarap. Kina? Hello guys, welcome back. Magluluto ako ng ginagmay sa Bisaya. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng ginagmay. Para ano namin guys, agahan namin. So ayan guys, inuna ko yung taba. Tapos lalagay na natin yung garlic, onion, at itong bell pepper. Lumabas yung Hoy! Hala! Yun yung karni. Hiniwa ko ng maliliit. Lagyan natin ng silver swan. Tansya-tansya lang to guys ha. Kayo na yung bahala sa ano nyo. Kasi ano lang to. In my own version lang ito. Hala. My own version pa ako. Ilagay ang pork and beans. Sarap nitong pork and beans. Anong tawag nito? Green peas. Green peas. Lagyan natin ng tomato sauce. Wala akong pang sarsa, wala akong cornstarch. Alagay sabat natin ng isang basong tubig para pampatinder ng ano guys, ng karne. Maggi Magic sarap. Isa-isa. Takpan na natin para pampalambot. Mga 40 minutes. Kani? Oh, kana lang. Oh, mabinat man. Iguli ni mo, maghubo na kasi mong
May kunting mais. Malapit na siyang maluto. Guys, pamahaw na ta.